Makakalaro ba talaga si Kit Jimenez sa PBA at sa SMB? Yan po ang pag-uusapan natin at titingnan po natin yung post ni Kit Jimenez tungkol dito. Simulan na natin ang usap. It's Crunch Time with Powcast Sports brought to you by sportsplus.ph Okay, uh, po natin ng usapan. Bibilangan ko sarili ko, 3 minutes lang ha. So quick lang to, panood nyo hanggang sa dulo. So, so Kit Jimenez po, isa sa pinaka-inaabangan dito sa Pilipinas ng mga basketball fans. Pati ako, pati ng draft day, no? Draft day dun sa market market. Siya yung inabangan ko dahil big supporter tayo ng mga kapwa nating YouTuber. Lalo na pagkatulad ni Kit Jimenez na talaga namang very humble at uh, mukhang magaling, no? So, nasign po siya pero hindi po yun ang problema eh, no? Nagkaroon po ng problema dahil wala siya sa lineup so nakakapagtaka bakit wala siya doon eh, pumirma siya ng 2 years. So, nagpost po si Kitty Mena sa kanyang uh, Facebook, no? At uh, babasahin natin yung konti, no? Um, So, naumusta siya sa fan niya. Yung second paragraph, sabi, babasahin ko dito, balik kagaya ng lahat ng active MPBL players na drafted at na, nakapirma din sa kanilang respective PBA teams ngayon ongoing pa ang season at nakapasok sa latest round ng playoffs ng MPBL. Tatapusin po namin ang season bago kami magkaroon ng possibility na makapaglaro sa PBA. Kaya guys, di man tayo nasa lineup agad-agad, ay ibig sabihin di na matutupad ang pangarap natin. May oras pa tayo para trabawin at paghandaan. Yun, step-by-step step process in God's timing, not ours. Napakaganda naman ang sinabi ni Kit Jimenez. Ano, ma maha, medyo mahaba pa po yan. So, kung usahin inyo subscribe, follow nyo po si Kit Jimenez para lagi kayong updated. Uh, at syempre, you know, inaabangan natin siya sa PBA. So, from what we've heard, ang kontrata po ni uh, Keith Kit Jimenez ay hanggang Disyembre uh, Disyempre ba? So, uh it's very possible na talagang i-maximize muna siya ng MPBL but at the same time ano ba naman yung uh, December eh, maganda kahit kung hindi man siya i-release which we do not know eh ang pinakamagandang nakita ko dito eh yung ano po ni Kitty Menes yung kanyang composure yung kanya pong uh, uh, mindset towards the ano uh, towards the the current situation i think uh, yung situation niya naman eh from what he said doon sa kanyang... Uh, he uh, Pinos, it's not unique to him. So may mga issue rin na gano'n yung ibang players. And uh, para sa akin, importante uh, para sa kanya, eh, maganda na lang siya because pagdating sa SMB at pagdating sa PBA, I, I actually honestly believe that that will happen. Maybe, um, I don't know the exact rule, but uh, pwede ba siya in the middle of the conference ipasok? Si uh, pwede naman siguro, no? um, i-activate or next season man yan or next conference man yan. But the point that I'm trying to make here is that tama si Kitty Menes. In God's time, it will happen. And the uh, the important thing here is na secure niya na yung bagong contract to be with the Philippine Basketball Association. I believe kaya ito pinag-uusapan na kagad si Kitty Menes lalo na sa social media. I believe um, siya ay magdadala po ng mga panibagong fans uh, sa PBA because of his brand of basketball. I'm not saying he's gonna be the best. But, I know that he's gonna bring a lot of fans. So, 3 minutes na po. At uh, salamat po sa inyo lahat. Samahan niyo po ako sa susunod na update ko regarding uh, sports, basketball, boxing, or MMA man yan. Please share, like, and comment what do you feel about Keith Jimenez uh, and yung kanyang pinos E naniniwala ba kayo sa ma na makakalaro siya ng SMB? Comment natin in God's time. Salamat po.